Kaluguran kong kapatid, king kasal pantayangan, impong gospel reading taong ini, tungkol yung haring ang pulong leprosman, apya pakayapa ng Jesus. According to science, and according karing pegaraling tao, ing pekamarula organ ning katawan tao, yapin yung balat. Huling balat, manibat talampakan ng pambumbunan sa sakupanin. At naman nating meto maasat na ning meto matao, akapansin-pansin, yapin yung kayang balat. Yang mga palimuntang kareng flawless skin, kareng baby face, skin, at miyaya liwapa, malinis sa balat. And sometimes the skin can be a cause of discrimination. Huling balat mo, angat ka, o tang mestisahin look ka. We still accept kayo manggi, pero yung matulingan po itang balat-balaran, ampong marinat na balat, maka-turn off, karingaliwa. And somehow, our skin is a cause for classification o kaya naman discrimination, lalong-lalo nating kinatamang society. And there is so much investment in skincare today at kaya lang kinatamang very conscious lang in karelang balat. May karakas na ng miyaya ng sakit balat. Alangan, hadhad, buni, tigidig o pimples, vitiligo, manamuti ka laman, manamuti ka balat, at miyaya nga pang sakit king balat. Like freckles, galigu, warts, at miyaya liwapa. Nung laman tayo ng simple skin disease, like tagyaman, it can cause barrier in our social life. Kaluban ang muning meto nga dalaga, atin lang di water. O nang tinubo yung meto nga tagyaman, kingdambot ng kayang kirot-kirot siya pa at malaria. Siguro yung gawain dalaga. I-cancel yung kayang date. Uling marina yung kayang boyfriend. Uling natin yung tigyawat, kindambot ng kayang araw, makirot-kirot. Simple yang kita. And yet, tinguli namin yung tagyawat ng misan din alam ang kayanakan. Marina lang mamarap ka rin tao. And it can cause inferiority complex ka rin. I really appreciate mothers or parents who bring their children to dermatologists. Young girls and young boys. Maku-conscious na lang. It's part of growing up to look good and beautiful to one another. In age of attraction, courtship at miyaya liwapa, the skin counts a lot. Igakayang dalaga, mamili kang lalaking buruga na lupa. Siguro, hindi mo ka. Pero somehow, meron yung factor ding masanting abanat king attraction na ning meto nga babae at lalaki. Ngayon ka rin Israelita, the worst and the most dreaded disease at that time, yapin itang leprosy. In leprosy, by nature, masakit siya. Uling magbiya ka pa, malalasan ng laman mo. You're a living dead. Uling bago tao kapatin, magdikompose siya yung laman mo. Pero rin lepers, magbila pa, malalasaw mo laman. Niya makadiri lang. Mabiyala pa lang ito, no rin ipanda, wala mo yung bungo. Nangat na tanging leprosy. Ing laman, king lupang. Ing laman, king gaman. Mabiyala pa. Baka ito na rin putol-putol, kaya taliri mo. Makatakot din lang. Bukod gatang makatakot lang, pander yan talaga. And the worst thing about it, pandemic
ka leprosy ka, ituring na namang mete. Eh, nakapin kitkot, pero tuturing na namang mete. Eh, nakamilubing pamilya. Eh, muna kaya may komunidad mo. Eh, muna ka, ultim anak mo. Masibasan na ka. Niya lalang choice. Except to live in the outskirts of the city. Karen liblib ang lugar. Karen madalundong ang lugar. Karen pansyon. Karen lukib. Karen sementeryo. Karen basurahan. Sala sa likod na lang, uling pamasibasan doon bato. Nyari nga pulong lepers, from afar, kinulisak na. Jesus kinu, malunos na kaya kami. They have to shout, ay na leper na pangketa edo lapitan. Gabakan to rin imanan na bang akit ng leprosy. Dembokda, isang bulga na bang akit ng leprosy kin lupa da. Bang automatically pandiryan dala and shy away from them. And here is one painful thing. Kaya nga sana ning met ng leper. It is not only the pain of leprosy, it is also the pain of the heart and mind. Ang taghoy ng isang kaluluwang nagdurusa at namumulila sa kanyang pamilya. Masakit ito. To be severed or separated from your family. Itang pamangulila. Itang kami mismo itang lugod ang pamamiyabi-yabi. Ikaw lagpo aning metong at metong. Mamulila na karin-karin ang kaluguran ng pamilya. Mamulila na karin ng komunidad. Yung sakit niya mo kitang laman. Yung sakit ninisip. To be banished from the family. To be separated. To be rejected. To be stoned away. Masakit ito. Wadang pandiryanda ka. At re-reject ka. Din mismong kaluguran mo. Ang pong kaluguran mo hindi. Gabi din yung member sa Pulula. 10 divided by 2 is 5. At 1 5. Or any kadong community, the community that is your family, at yung komunidad mo. Apanibataning sikanan, at strength mo yung pamibiyem-biyem. Malugod ang pamilya, pasig na nga nakalugod. Malugod ang komunidad, di na naman tetagan, tinggal ang pamibiyem-biyem. And yet these two community, these two group of people, mawala na kayong biyem. My dear brothers and sisters, sabi na ng Ginoo, munta kayo ng templo. Palto kayo nga pari, kare sacerdote. At kabagdalan, kinayap lang. At di na nga pa sila ng metong kare na kinarpi niya, bigbalik niyang kukulisan kapuriyan king Diyos. Dinig siya, mintalang yung pari. At metong bigbalik na king Ginoo, bigpasalamat siya. Metong yung foreigner. A foreigner, a Samaritan, who knew what it means to be rejected, and now knew how to be admitted and to be accepted in the heart of Jesus. Rejected na po rin Samaritan kanina. Napakalaki ng hitwaan sa pagitan ng mga Hudyo at ng mga Samaritano. They are mortal enemies. Alam ng mga Samaritano kahulugan ng to be rejected. Dahil hate na hate sila ng mga Galileans. Hindi sila mga pure-blooded Jews. And now, this Samaritan found acceptance in the embrace and love of Jesus. Siya ang hindi nagbalik upang magpasalamat. At marami po sa atin, kabilang tayo, doon sa mga siya na hindi marunong magpasalamat. The gesture of thanksgiving ng Samaritan ay isang paanyaya sa ating lahat. Upang sa lahat ng araw ng buhay natin ay magbalik tayo sa Diyos upang magpasalamat. Sa salitang English, gratitude. And we have all the reason to be grateful. Dahil ang salitang gratitude ay galing sa salitang gratis, libre,
at napakarami mga bagay na libre na tinanggap natin upang pasalamatan ng Panginoong Diyos at ang ating mga magulang. Salamat comes from shalom. When we know how to say thank you, there will be peace in our hearts. There will be a sense of contentment in our hearts. At ang mga taong marunong magpasalamat, they are always in peace and have a contented heart. So my dear brothers and sisters, let us give thanks with a grateful heart. Sana sa lahat ng araw ng buhay natin ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Dahil pagdating natin sa Eucharistia, isa na namang paalala ng pagpapasalamat. Because Eucharist is thanksgiving. At habang tinitingala natin ang Panginoon na nakapako sa krus, isang paalala ng pagpapasalamat. Letter T, ang krus. Letter Y, ang Panginoon na nakapako. TY. And that should be our basic orientation. Magpasalamat sa Panginoon. Sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin, ang buhay natin should be a life of thanksgiving.